Karay ti agundaway gagayem kirabsat ket adda tayo ditoy Badoc, Ilocos Norte no sa dino nga iso iti umuna nga naka-activatean manen gagayem kirabsat iti Capital Express nga daytoy ket programa iti Provincial Government of Ilocos Norte nga inrugi ti dati a Gobernador ngem itan ket Senador Imee Marcos nga daytoy ket intultuloy met ti anak na ani Gobernador Matthew Marcos Manotoc. When kabailan tayo, mga lapkin manalo. Gagasgas at tayo launay po iti ili nga Badoc. Amin, isi bubukel nga provincial government apo umaidaman ni idanun. Detoy naimpapuswan nga serbisyo da kada tayo ti ili nga Badoc. Capital Express, SIRMATA ni Ilocano, Capital Express. Serbisio, idanun, kadagiti, umili. Uwi na po, kanayon tayo nga maririk na detoy iti provincial government. Hala nga kadagitoy, kanayon na po, turay nga po senadora pa lang, kastoy nga serbisyo apo iti iparik na kada tayo, ipapahin na kada tayo. Amin nga ili iti probinsya Ilocos Norte. Nung da tayo, apo, kanayon kung ipagbaga kada kayo, nga si uutang tayo iti pamilya Marcos amin no awanda awan iti baro abado iso agyamyaman kami apo agyamyaman tayamin kadakwada tuloy-tuloy nga serbisyo kin pinangipategda iti ili tayo nga Badoc sabay kuma tasangsang kami sa tayo kasamit kay Napo Birhen Milagrosa nga amang tulong ti anyaman a programa nga pagsayatan iti probinsya nga Ilocos Norte. So asahan nyo po sir na andito lang kami matutulong sa lahat ng ikagaganda ng ating probinsya. So adya ko na ibaybayagan na po ulitin, thank you very much po. Intay nga rod din ganitan iti pinagsao pinangted iti mensahe na ito ay atin tayo ng Gobernador Matthew Marcos Manotoc po. Diyos Tiagnina, naimbaga bigat, please have your seat. Salamat po. Salamat po kay Mayor Naxi Cahigal sa pagsalubong sa amin dito sa Badoc, and of course kay Vice Mayor Alwin Rubio at sa lahat po ng mga SP members na nandito, Romnick Toralba, Jason Rubio, Denden Barlahan, Cielito Lacuesta, Jonathan Toralba, and Efren Calonge. And sa ABC President po natin, Virgilio Calahate, at sa lahat po ng mga kapitan, mga punong barangay, and barangay officials, our SK President Wilbert Palar, and everyone from the Jaime Ong Pin Foundation or ang Embrace Program. Salamat po. And of course, everyone from PGIN. We have Sir Edwin from SDC, Ma'am Lillian from PSWDO, Ma'am Baby from Penro, and Dr. Josephine from PHO. At una-una, welcome to our Capital Express. Ito po ang kauna-unahang Capital Express namin this term. Bilang governor, ito rin po ang first Capital Express ko. So masaya po ako na nandito po tayo sa Badoc. And ito po ang ibibigay po natin. Insurance card, eyeglasses, water pump, water harvester, power sprayer, fish cage, long line or kitang, bottom set or sigay, knapsack sprayer, plastic crates, fertilizer, insecticide, water pump, soil conditioner, fruit fly attractant at seedlings, calamansi and mango, food packs, and dewormers and vitamins for animals. At syempre, may medical at dental assistance din. So ayun po, sana po makatulong po itong mga bigay namin sa inyo at
gusto ko din magpasalamat sa suporta nung nakarang halalan at nung nagkakampanya po kami. Sabi po namin na tuloy-tuloy ang CAPEX. Kaya naman nandito po kami kasi tuloy-tuloy nga ang CAPEX now and moving forward for the next 3 years. Yun ang mapapromise ko sa inyong lahat. So, once again, maraming salamat sa pagpunta dito. Thank you for participating sa programa ng provincial government. Rest assured, the provincial government is here to support all of Badoc and all of you. So maraming salamat po na imbaga bigat. Nagtutubo awan problema ti progreso intayon mangidaulo mapagbiagana probinsya tayo narimata sirmata pag naedanang makayayo mataginayon panagdoras tayo kinaandor nga Ilocano wen kabailan tayo mga lapken manalot handay agad ko ti ulon hinday timpuyog nga Ilocano ti Ilocos Norte mataginayon narimata sirmata pag naedanang makayayo mataginayon panagdoras tayo kinandor nga Ilocano narimata sirmata pag naedanang makayayo mataginayon panagdoras tayo kinandor nga Ilocano wen kabailan tayo Ilocano tumakder ka inka nagpapigsa ang hama na dedigra umilim na andor lata pilit di masakbayan intay rambakan ang hama na dedigra umilim na andor lata narimata sirmata pag naedanang makayayo mataginayon panagdoras tayo kinandor nga Ilocano narimata sirmata pag naedanang makayayo mataginayon panagdoras tayo kinandor nga Ilocano wen kaya tayo wen kaya tayo wen kaya tayo nataengan ken nagtutubo awan problema ti progreso intayon mangidaulo mapagbiagana probinsya tayo narimata sirmata pag naedanang makayayo mataginayon panagdoras tayo kinaandor nga Ilocano wen kabailan tayo